Hala! Hello! Oy, I'm so busy. O, diba? Nanunungkit ako ng saresa. Yan. Ang dami kasing bunga. At dahil hindi ko ma-reach talaga yung taas, kinangailangan kong maghagdanan. O, para makarami ako, kailanganin natin ang hagdanan dahil medyo short tayo. Short tayo sa height. Pero mataas na rin kasi naman yung puno. O, pulot kasi may mga nalaglag. Sayang yun, hugasan lang, pwede pa. At hindi pa ako na-solve. O, banda dito marami pa. Habang wala yung may-ari. Char. O, yan. O, diba? O, sayang naman kasi kung hindi nyo susungkitin. Okay na, halina po kayo dito kung gusto nyo. At I'm done. O, diba? Nakarami ako. Thank you guys for watching.